Magandang araw po sa inyong lahat. Narito kayo sa the mga has interviews. Ang ating kakausapin, the woman of the hour, ang nagpapatuloy ng samut saring investigasyon sa Senado. At ngayon, ang tututukan natin, ang issue, ukol kay Pastor Kiboloy, si Senator Risa Ontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Magandang araw, Senator Risa. Magandang araw din po sa iyo, Ms. Malu at sa lahat ng ating mga taga All right, si Senatorisa po ay community organizer, dating broadcast journalist at nagihong kinatawa ng Akbayan Party List Group. Senatorisa, punta tayo agad doon sa issue. 48 hours yung itinakda ninyo yes. na parang tipong stay order doon sa pag-issue ng arrest warrant kay Pastor okay. Kipuloy, Anong nangyari? Meron bang sagot ang kanyang abogado? So far, wala pa pong sagot. Pero in-acknowledge po nung abogado ni Kiboloy na natanggap na niya yung show cause order na pinibahan namin pareho ni uh, Senate President Mig Zubiri. At yan po ay kahapon, basta atrese uh, at 13 ng Marso. Opo. So mm -hmm. nagsimula nang pumatak yung kumbaga, metro ng 48 hours. So inaabangan sometime sa biyernes. Dapat makatanggap po ang Senado ng acceptable na paliwanag ni Kibuloy kung bakit hindi siya dapat arestuhin. Otherwise, isa set into motion na po yung pagpapaaresto ng Senate para paapirin na siya sa wakas sa Senate hearing. Okay. Paliwanag nga po ninyo, ano yung options ng Senado kung sakali talagang magpilit na hindi paaresto at may mga kung anong ganap na mangyari ano po at magresist sila Pastor Kibuloy. Anong options ng Senado? Well, ang uh, immediate scenario na gustong i-spark uh, i sana ng show cause order ay, well, by some miracle, makapagsabi siya sa amin ng katanggap-tanggap na dahilan kung bakit hindi siya dapat arestuhin. Pero based on the previous uh, incidents, uh, mukhang wala siyang maibibigay na katanggap-tanggap na dahilan. So ang mag-a- mag-unfold uh, na senario ay ipa arresto nga siya uh, okay. ng Senado. That's the next logical step sa prosesong ito, batay sa rules ng Senado. Okay. Batay mo sa rules ng Senado, ngayon lang ho ba magkakaroon kung sakali ng isang witness na ayaw humarap sa inyong hearing at kailangan pang-issuehan ng arrest order? Actually, hindi po ito yung unang pagkakataon. Pero I would say, na itong si Kibuloy na ang pinaka naging recalcitrant sa mga inimbita. Kasi yung iba nating maaalalang kailanganin pang isabina o arestuhin, at least nag-appear man lamang sila minsan mm -hmm. sa Senate hearing. Halimbawa, investigasyon ng Blue Ribbon Committee o ng iba pang committee. Itong si Kibuloy lang talaga ay sa kabila ng not one but two invitations, isang sabina at ngayon kailangan pang umabot sa show cause order uh, na hindi siya maaresto siya lang talaga itong pinaka hindi nagpakita ng kortesiya. okay may paki paliwanag nga po senadorisa may mga kaso sa Estados Unidos may mga okay. issue dito sa Senado yung sa Estados hmm. Unidos ano po yung sa silip niyo na talagang ngayon eh meron ng unsealing, ano po nung waran Uh, laban yes. kay Pastor Tribuloy, ang Department of Justice mm -hmm. sa Estados Unidos. Ano po yung mga no. tampok na issue sa kanya doon? Bakit meron ding kaso sa kanya? Birabing mga tampok na issue, Ms. Malua. Di ko sa labing o sa kalahating dosena at mabibigat. Uh, ito po ay mga kasong charges of conspiracy to engage in sex trafficking by force, mm -hmm. fraud, coercion, sex trafficking of children conspiracy at sa cash smuggling. Uh, masaya po ako na mayroong ganitong pag-unseal ng warrant sa uh, Estados Unidos dahil kung saan mang jurisdiction na singilin ang accountability ni Kibuloy, mabuti po 'yon para sa mga victim survivors niya. At uh, on the heels of this, naging posible tuloy mailagay pati siya sa red list ng Interpol ano po. So, nag-unfold na 'yan sa US at dito rin po sa Pilipinas, nakapaghain na ang DOJ ng dalawang kaso laban sa kanya. Mga kaso po on human trafficking at kaso po ng child abuse. So, pareho ring uh, mabibigat na mga kaso. At sa Senado nung kayo po ay nagkaroon ng hearing, ano yung lumabas na mga issue at may mga witnesses din kayo na iniharap. Ano po yung kapareho uh -huh. o kakaiba sa issue ng Senado? laban kay Pastor Kibuloy. Dami pong pagkakapareho Miss Malu, lumalabas talaga na mukhang pare-pareho ang modus operandi niya uh, whether dito sa Pilipinas or sa ibang bansa pa. Dahil sa mga tatlong hearings namin so far at pagharap namin ng siguro aabot na na halos dalawang dosenang uh, witnesses may lumalabas na at least tatlo o apat na areas for remedial legislation. Ibig sabihin, mga batas o grupo ng batas natin na pwedeng marekomendahan ng aming komite sa committee report ng pag-amienda o pagpuno ng mga gaps. At ito po yung mga mabibigat na areas din uh, for legislation. Isa na po yung sexual abuse within secretive religious organizations and issue of consent in faith-based uh, dynamic. Kasi uh, masasabi po bang nakapagbigay talaga ng consent ang isang babae na atin, natin or isang menor de edad pag pinaniwala siya na yung pagsakripisyon niya ng pag-alay niya ng kanyang katawan but in what constitutes rape ay religious sacrifice sa isang nagsasabing siya ang appointed son of God. Paano dapat nagpoprotekta pa rin ang ating mga batas sa mga vulnerableling tao, vulnerable sa ganyang klasing exploitation sa ganyang mga religious organizations. Ikalawa yung inability of our labor laws to sufficiently address voluntary labor arrangements where there is no clear employee employer relationship but there are clear violations of labor and occupational safety and health standards. Yung isang konkretong halimbawa po doon sa mga hearings ay si Elias Rene nasa kahabaan ng mga taon na pinatrabaho siya sa SMNI. Okay, hindi siya formal employee pero lumilitaw merong klarong paglabag sa labor at sa occupational safe uh, safety standards dahil wala siyang natanggap na sweldo o sahod o benepisyo all that time. And last but not the least, ngayon pa lamang, interaction of our anti-trafficking laws with the constitutional principle of religious freedom. Dahil wala bang pangaabuso, wala bang exploitation kung palalakbayin ng isang tao sa ibang probinsya o maging sa ibang bansa para magmalimos No? So vulnerable siya, ini-exploit siya ng kanyang leader, tapos gagawing cover na exercise ng mga religious beliefs and practices nila, hindi ba dapat may proteksyon din yung ating mga batas sa mga tao at kababayang iyon? Sen. Risa, ipaliwanag nyo nga, gano'n kayo kakumpiyansa sa integrity at authenticity ng inyong mga witnesses? Kasi yun yata yung pinupulaan nila Pastor Kibuloy. Naka-face mask, hindi klaro kung ano yung mga tunay na pangalan at paano pa talaga nagsimula? Sila ba'y lumapit sa inyo o kayo ba'y naghanap sa kanila? Ano ho yung quality ng integrity at authenticity ng inyong mga witnesses. Napakataas po niyan, Ms. Malu. At uh, very revealing din kung paano namin sila naging mga saksi. Napanood po nila ang amin ding investigasyon, uh, pinamunuan ng Senate Committee on Public Safety at secondarily ng Senate Committee on Women, investigasyon po dun sa uh, Socorro Bayanihan Services si uh, Sen. Aguila and kwento po ng na mga naging uh, witnesses namin dito naman sa investigasyon kay Kikbuloy na na-realize nila ay pareho pala ang karanasan namin at baka makakuha din kami ng hustisya tulad ng mga victim survivors ni uh, Senyor Aguila. so sila po ay talagang lumapit sa amin at pagkatapos ng unang hearing lumapit yung iba pang witnesses na nakapanood ng unang hearing and so on and so forth at totoo na ilan sa mga testigo namin ay kinailangang magmask muna at gumamit muna ng alias at bakit? Dahil sila po'y hinaras. Hanggang ngayon, hinaharas. Ibinunyag din ni Kiboloy ang buong mga pangalan nila at mukha at si ano sinunggaban yung kanyang mga tagasunod kaya hanggang ngayon daan-daan libo-libo ang nangaharas sa kanila online and at least din isa sa mga testigo namin ay kinasing ang kanyang lugar tatlong beses na mga lalaking nakasakay ng motorsiklo. Sounds familiar ha? Sounds like the riding in tandem of old. Hanggang ngayon, kinailangan niyang lumipat ng lugar para lamang maging ligtas sila nung pamilya niya. At kahit itong mga testigo namin na kinailangan mag-alias muna, magmask muna, nag-execute po ng sworn affidavit na kanilang pananagutan, pinaninindigan. At kung merong magkaso sa kanila na nagsinungaling, handa po silang manindigan. Eh si Kibuloy, hanggang ngayon, wala pang naibigay na formal at legal na sagot sa komite. At yung iba rin naman naming mga saksi, Miss Malu ay nagpakita na ng buong totoong pangalan at buong mukha nila. Um, halimbawa si na Miss Renita sa Singapore, si Sir Dindo sa Canada, pati si Miss Arlene uh, sa US. Kaya pwede ba? Walang karapatan si Kibuloy pulaan sila dahil sila, they are uh, laying themselves uh, on the line. Hindi niya. Sa panig po ng inyong komite, paano yung inyong validation o investment? Ay, oh, oh. Sila ba ay palang mga tunay na konektado sa mga usapin? Opo, uh, salamat yun na nga pala. Eh. Siyempre, binevet po ng aking uh, team sa opisina yung uh, genuineness nitong mga lumalapit na testigo bago po namin hinaharap, pinapa-execute ng uh, affidavit at uh, tinatanong sa committee hearings. And in fact, Miss Malua, may mga lumapit sa amin gusto daw maging testigo pero sa vetting process na iyan, napag-alaman namin, sugo ni Kiboloy gusto mm -hmm. lamang sa gitna ng hearing, uh, pasinungalingan yung hearing uh, pa dahil sila ay ma malalaman ng mga false witnesses. So meron din ganyang attempt i-disrupt uh, at i-obstruct ang pagdinig ng komite. So sa vetting po namin, na-weed we out namin yung mga ganon. Mga ilan po yun? Yung parang tipong nag-alok sana na magtestigo eh, pero peke pala? Uh, baka sa committee report ko na lang ibubunyag kung ilan po sila. At ang nananatiling mas mahalaga po sa amin ay may mga isang dosena na, na humarap na solido po ang kanilang testimonya. And gaya ng nabanggit ko, subject po ng kanilang sworn affidavit. Kahit po yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa pa, ay nag-execute po ng mga affidavit na iyon, sinumpa ang salaysay, sa isang embahada o uh, konsulado natin doon. Alright. Ngayon, ano po yung proteksyon na kailangang ibigay dito sa mga testigo ninyo? Kasi mukhang na, sabi nyo nga, may casing ng bahay, inaharas online. Ano po yung masisiguro ng Senado para naman, baka naman may lumapit pang dagdag na testigo? Totoo po. Tulad ng naging karanasan din namin dati dun sa mga naunang investigasyon, tuloy-tuloy eh, din yung naging uh, paglapit ng mga testigo sa amin noong nakaraang mga hearing. So, kinailangan po ng opisina ko, no with our modest na mga kakayahan, mag-arrange din po ng mga uh, mas ligtas na arrangements para sa ating mga testigo. Siyempre, bukas din sa kanila kung gusto nilang humingi ng proteksyon sa iba pang mga ahensya uh, ng ating pamahalaan at meron din ilan sa kanila miss Maluna nagco-consider ng kung uh, uh, sa tulong ng kanilang abogado kung sila rin po ay maghahain ng mga formal na reklamo sa mga tamang uh, uh, larangan laban doon sa mga nanghaharas sa kanila And hindi man naghumarap pa sa Senado si Pastor Kibuloy, meron mga parang statements. Ano po? Yung iba hmm, at eh, mga kaibigan niya. Una, mm, halimbawa na. sabi niya, ito daw mga testigo ninyo, eh, pinag-aagawan siya kasi siya daw ay binata. At gusto siya na parang tipong maging partner. Ano hu yung higing niyo doon? po. Well, may ilan na rin nagsasabing hindi totoong binata siya. May nagsasabing may asawa siya. May nagsasabing Uh, maraming kinakasama and yun din nga po yung pinatutunayan ng ilang mga testigo namin na pinilit maging mga tinatawag na pastoral na mag-render ng sexual services sa kanya. In effect, ginahasa sila, mga kabaro natin, ginahasa over a number of years, several of them na nagtetestigo so far. wag po niyang uh, ilagay sa mga kababaihan lalo na uh, sa mga ginahasa niya ang worst kind of victim blaming sabihin na uh, sila yung mga babae pa no ang nagcreate ng na ganyang classy situation that will not hold water po sa ilalim ng ating mga anti-rape laws. Okay. Yan ang sabi po naman ni Pastor Kibuloy at si uh, Vice President Sara trial by publicity hmm. yung ginagawa ninyo. Wala pong trial by publicity ang nangyayari kay Kibuloy. Siya ang umiiwas sumagot sa mga tanong sa proper forum ng Senate hearing. Kaya wala siyang maiharap sa publiko na mga sagot mula sa kanyang panig kung ano-ano pang katatawang mga nakatatawang mga kondisyones ang iniimpose niya. So kaya hindi po natin masisi ang mga miyembro ng publiko na isipin na bakit ba siya tago ng tago? Ano? May baka may tinatago talaga siya. So actually, Miss Malu, uh, he has dug his own grave. Dahil not one but two invitations ng Senate, sabi na ngayon, show cause order pa, kung sana simula pa lang humarap na lang siya. Okay. Ngayon, yun yung sinasabi nila na parang eh, may prior judgment na daw ang Senado. Kung baga, eh, eh talagang bibitayin nyo siya. Hindi naman siya bibigyan ng parang fair play. Mm-hmm. Ilan na po ang naging subject ng resolution na similar lamang ang language na naglalagay sa black and white na resolution yung mga reklamo sa subject resource person ng iba't ibang mga victim survivors. Excuse me, lahat sila humarap, humarap sa Senado. Kahit pa matataas na opisyal ng church and state, Uh, humarap na sa mga dating Senate hearings, ang isang uh, former president ng Pilipinas, ang isang sitting Senate president, mga matataas na opisyalis ng cabinet, uh, pati mga uh, church officials, kung maalala natin yung Pajero Bishops investigation, lahat po sila ay hindi nagdahilang uh, hindi sila dapat humarap sa Senate investigation. So, bakit naiiba uh, si Kiboloy At kung gusto tulad nila kung gusto nilang sabihin na hindi totoo ang mga paratang na nakapaloob ng mga victim survivors sa Senate resolution. So kinuha nila yung pagkakataon ng isang Senate hearing para sabihin yung kanilang panig. Hindi ko maintindihan bakit hindi yan magawa ni Kim Okay. Pati yung mga general, ano po, ay humarap na rin. Yes, At mga West. pati yung mga general ng armed forces. So church and state, matataas na opisyalis ng pareho ay humarap na. Sino ba naman si Kibuloy para hindi? Okay, ngayon sa totoo lang po, eh tila nakasandal pa rin sa mga Duterte si Pastor Kibuloy. In fact, mm -hmm. si President dating presidente Duterte eh uh, bali parang siya yung administrator ng lahat daw ng assets okay. ng SM at ng simbahan. Samantalang mm -hmm. si Vice President Sara ay eh, nagsalita na parang tila nga trial by publicity yung inyong hearing sa Senado. Ano po ba 'yon? Ito ba eh may partisan political divide? Well, yan yung nagpapakita ng uh, partisanship at politika ngayon pang Marso na buwan ng kababaihan. Yun ang mas dapat pinanigan sana ni VP bilang isang kabaro din. Bilang siya ay Secretary of Education at mga bata na dapat uh, nag-aaral ay kasama sa mga biniktima at binibiktima pa ni Kiboloy. Uh, si Duterte naman napaka interesado anti talaga siya ang inataas ng administrator ni Kiboloy sa kanyang mga properties eh talagang lalong dumami ang issue sa ganyan dahil uh, isipin talaga ng mga tao oh ang mga appoint lang ng administrator ay isang taong hindi na kayang mag-administer ng kanyang sariling properties at sino niya i-appoint niya syempre isang tao na kumbaga magkakabit talaga ang mga kapalaran nila kahit sa usapin ng pagmamayari ng mga properties And nag-appoint siya nag-administrator. So, nag-usap nag tuloy yung mga tao na oh, baka tatakas na sa bansang ito. Kaya nanawagan po ako sa Bureau of Immigration siguruhin na hindi makatakas sa alinmang borders natin si Kibuloy. And in any case, ano man ang mangyari o hindi sa usapin yan, tuloy ang investigasyon ng Senate Committee dahil wala namang kaming uh, balak, ni kapangyarihan na i Uh, i-confiscate yung kanyang mga assets. Ngayon, sa kabilang banda, si Senator Robin Hood Padilla at may ilan pang senador, ko Cynthia Villar, Aimee Marcos at J.B. Ejercito, e pumanig na huwag daw i-arestuhin si Pastor Kibuloy. Ano ho yung silip nyo doon? Kasi kailangan ba nila ng walong senador na pumirma para ma-invalidate yung inyong uh, committee report o yung inyong hearing na ginanap? Hindi na ma-invalidate ang hearing at hindi rin po ma-invalidate yung uh, future committee report dahil ang naging subject ng objection ay yung pag ko in contempt kay Kibuloy. Uh, pero hindi rin sila nakabuo ng walo para ilodge talaga uh, officially yung objection na iyon. And actually, si Sen. JV po ay binawi ang kanyang pagpirma sa objection at ako po ay uh, nagpapasalamat ng lubos sa kanya sa pagtindig niya no hindi kay kibuloy kundi sa mga babae at bata na uh, inabuso niya so uh, nagfail na po yung objection na iyon sa pagsite ko in contempt at ang uh, active ngayon ay yung show cause order na kumbaga uh, nagka-countdown nagtitik yung 48 hour na metro niyan hanggang uh, sa araw ng Biyernes. Alright. Bukas ano po? Ngayon, yun okay. yung dalawang pumirma doon sa uh, labag doon sa contempt order, order ninyo. Si Senator Amy Marcos, eh, kapatid ng ating pangulo. Si Senator Cynthia Villar, eh talagang medyo malaking uh, boses sa Senado dahil hindi lang simple yung Villar Estate. Ano po? Kundi yung sabi eh, donor ng mga Duterte's din ang mga billiards nung panahon ng eleksyon. Ano po yun? Nakausap nyo ba sila recently? Well, um, after nilang uh, nabalitaan kung pumirma sila, uh, hindi ko na sila sinubukang uh, i-disuade pa. Uh, nirespeto ko na lang uh, yung kanilang uh, pagpirma, bagamat, uh, yun na nga eh, sabi ko sa lahat ng mga kasamang senador, uh, buwan ng kababaihan ngayon at gawin naman nating happy para sa ating mga kabaro. Pero ako po'y masaya po talaga at nagpapasalamat sa mayorya ng mga senador na in effect sinuportahan yung aking pag in contempt. Hindi po sila pumirma sa objection. At higit sa lahat, pinakita nila yung pagkampi nila dun sa mga babae at nooy menor de edad na naghihingi ng spasyo uh, nasabi in their own voices yung kanilang katotohanan at maka, singil ng accountability at hustisya mula kay Kim Boloy. Sa House of Representatives, Senator Risa, meron ding katapat ano po, na investigasyon at uh, parang ito yung pagpapa-invalidate doong franchise ng SMNI at uh, meron ding arrest order na, na, namumuo. Kayo ho ba yung hmm. nagko-coordinate sa House of Representatives? Sila yung SMNI, kayo itong mga child trafficking, sexual abuse wala pong coordination, Ms. Malu, dahil magkaibang subjects naman po ng aming investigasyon, gaya ng binanggit nyo nga po. And in any case, yung subject nila ay uh, isa sa mga legislation na nag emanate sa House. So hindi po tinatrabaho ng Senate unless and until iakyat na po ng House sa amin. So kami po dito sa Senado ay nakatutok talaga dito sa investigasyon ng Committee on Women uh, dito sa mga alleged uh, offenses laban sa mga babae at bata. All right. So ibig sabihin may arrest warrant kayo kung sakali um lumagpas na yung show cause order. May arrest order din na gusto ang House of Representatives. May Department of Justice cases na posibleng magbunga din ng arrest order at may unsealing ng warrant dun sa US cases. Ano po? So tila apat na iba't ibang arrest order ang haharapin ni Pastor Kibuloy. Mhm, mm posible uh, kapag uh, nahinog yung lahat ng mga prosesong iyan at ako naman sa mang jurisdiction, sa alinmang institusyon masingil ang accountability ni Kiboloy. Mabuting balita po 'yan at welcome ko po. Uh, talaga iyan. Okay. Pero meron yata ang DOJ din na parang hold order, ano? Hold departure order, ganoon po uh, ba? Meron pong uh, ILBO. Um Immigration Lookout Bulletin Order ang uh, Bureau of Immigration sa ilalim ng DOJ on the strength of which nanawagan nga ako sa uh, BI na wag patakasin si Kibuloy sa alinman sa mga borders natin. All right. Pero nitong linggo lang na to, eh, tila nag-show uh, of force. Ano po? Yun yung mga mm. membro ng Kingdom of Jesus Christ na mga followers ni mm. Pastor Kibuloy. Marami-rami rin naman sila. At talagang tipong mataintim na gusto nilang depensahan. Ano ho yung nasisilip niyo dito? Magkakaroon ba ng parang tipong uh, mala people power na activities uh -huh. para depensahan at uh, itago si Pastor Kibuloy? Well, ang people power naman nung 1986 ay milyon-milyon. no uh, Hindi pa naman paabot sa ganyang magnitude, bagamat libo-libo uh, nga. Uh, basta ang sa akin... Ah uh, kapag umaandar naman yung ating mga uh, constitutional uh, processes kasamang-kasama na po doon ang Senate investigation at ilang beses na rin nagsalita maging ang Korte Suprema uh, in support of that mm -hmm. eh parang ano parang hindi pa kakailanganin ang isang people power And in, in any case yung people power noon ay para Uh, uh, sipain ang isang diktadura, wakasan ang isang batas militar at uh, manumbalik sa demokratisasyon. So kumbaga para wakasan ang isang negatibo at simulan muli ang isang positibo. Tingin ko naman yung dito sa sitwasyon ngayon, ang pang-aabuso ni Kiboloy sa kanyang religious power sa kanyang mga miyembro workers tagasunod ay napaka-negatibo at yan ang dapat uh, wakasan, hindi yan ang dapat uh, ipagpatuloy o depensahan. Okay. Uh, Senator Riza, uh, nangangamba ba kayo na pwedeng maging madugo itong kiskisan ng Senado at ng grupo ni Pastor kibuloy Huwag naman sana at hindi dapat. Nakakahiya naman kung si Duterte bilang dating presidente, at si VP bilang kasalukuyang vice presidente at yung iba pang miyembro ng kanilang mga pamilya na lahat ay mga uh, nagtatrabaho sa gobyerno ang mangunguna pa sa paglabag sa mga batas at pagpasimuno ng anumang hindi karapat dapat. At kaya rin na uh, ako concerned na dapat nga hinihigpitan natin hindi niluluwagan yung ating mga uh, gun control laws. In any case ang Philippine National Police pa rin ang pinaka uh, may legal na mandato at pinaka may kakayahan uh, i-preempt o tugunan ang anumang posibleng uh, ganyang banta. Kaya I have full confidence unang-una na sa mga legislative processes namin sa Senado at pangalawa uh, yung pagsiguro sa public safety. Uh, sa pamamagitan ng PNP Laban sa anumang either patuloy na pambabastos sa mga legislative process o anumang posibleng uh, banta sa kaligtasan ng ating publiko. Okay. Nabanggit nyo kanina yung so-called conditions, conditionalities. May mm -hmm. Pastor Kibulay mm -hmm. para umatend ng hearing. Although hindi naman siya mm -hmm. sabi noon, mukhang may social media post siya. Tapos ano, na dapat nagtutunan nyo sila ng pahotel, dapat eh cover nyo yung masahe. An ano hmm. po yung tingin niyo doon? Yun ba posibleng gawin ng Senado? No way. Just <laughs> ko po inay, wala kaming tinratong ganyan na uh, super spoiled. Wala rin, as far as I can remember, mismo Malu, wala rin nag-demand ng ganyan. Sobrang entitled itong si Kibuloy sa labimpitong uh, listahan ng kondisyones niya. Sabi ko, uh, dinaig pa niya yung sampung utos ng Diyos. Diyos ko po, makikita yung ganyang pag-uugali na entitled nga po, spoiled, gustong may special treatment. Hindi. Kahit ang isang nagsasabing religious leader tulad niya ay subject sa mga batas ng ating bansa. Kahit ang isang self-appointed son of God tulad niya ay obligado at sinabi na rin po ito ng Korte Suprema ang bawat mamamayan ay obligadong respetuhin at i-honor yung mga sabina ng Korte Suprema ng Senado, magpakita sa kanyang mga hearing, lumahok sa kanyang mga investigasyon in aid of legislation. Hindi po naiiba dyan si Kiboloy. At kung ganun ang mangyayari, parang medyo bad example, ano po, baka lahat ng witnesses na inyong oh, no, in in Ano po ang may iba po? Mm, ano, labing pito, sabi ninyo. Hotel. Labing pito. Hotel. Five, ano hindi, ano, uh, hindi lang, ano, lang basta-basta hotel. Five-star hotel. Tapos lahat ng gastos sa kanyang private uh, airplane jet flights uh, with parking sa NAIA, dietary requirements niya at sagot daw ng opisina ko. Pag humarap daw siya sa komite namin ay siya ay mag-cross-examine sa mga ibang witnesses pati sa akin bilang chair na walang time limit and on and on ad nauseum. Ad nauseum talaga. Medyo nakakasuka yung ganyang klasing ugali at pagde-demand na mininsan, sa pagkaalam ko walang ibang invited resource person ay nagdemand ng ganyan. Nagpapakita na wala talagang intensyong uh, magpakita. So kinailangan pa ng show cause order. Pero ilinaw lang po natin, yung po ba'y galing mismo kay Pastor Kibuloy o tila sa ibang source? Actually, Miss Malu, yan ay ngayon sinasabi nila hindi daw galing sa kanya, hindi daw galing sa kanila sa kingdom. But wait, may mga resibo ang iba't ibang mga uh, media platforms natin. Kaya tingnan natin sino ngayon ang nagsasabi ng totoo at sino ngayon ang nagsisinungaling na naman. Okay. Uh quickly, uh, Senator Risa, ngayon po ay Women's Month. Ano po? Ano pa yung yes. inyong parang nagiging tingin niyo e eh, kulang sa mga Legislation, 25 landmark laws na kayo ang nagsulong. Pero meron pa yata ang balanse. Ano yung inyong wish list yes. pa? Medyo mahaba pa, Miss Malu, dahil uh, tayo po ma malayo na ang narating nating mga kababaihan dito sa Pilipinas. Kaya mabuhay sa ating mga lola at nanay, mga naunang kabaro natin. Pero malayo-layo pa ang lalakbayin. So kahit sa Senado, sa Legislative Agenda, eh, pwede pa rin i-tick uh, off yung wish list na maternity benefit for women in the informal economy. Uh, nandun po yung gender-sensitive at gender-just na pandemic and other disasters protocols. Nandun pa yung, uh, yes of course, yung Soji equality bill, walang kamatayang. Dalawampu-tatlong taon na uh, para sa ating mga uh, bata. Uh, may iba't iba pang mga batas para siguruhin yung kanilang mga rights and welfare sa ilalim ng uh, International Convention on the Rights of the Child. Of course, yung linga para kay lolo at lola, bill, uh, yung mga panukalang batas para sa ating persons with disabilities. yan yung dissolution of marriage or divorce bill na ipinaglalaban ng maraming mga kabaro natin at mga kapatid na lalaki din dahil yan naman po ay second chance at love and life at para i-honor yung totoong dapat na uh, marriage at i-honor yung totoong dapat na family life at marami pang iba Miss Malu Ano po yung tingin niyo eh talagang realistic na matatapos sa convent okay. ito at during your term ilang oh, taon po. na titira? Opo. So may apat na taon pa ako magtatrabaho sa Senado uh, sa loob ng Kongresong ito, 19th Congress hanggang sa 20th Congress dahil magtatrabaho pa ako doon. ah uh, baka naman pwede pang uh, maipasa yung ilan sa mga panukalang ito uh, at yung mga sa tingin ng iba ay mas controversial Uh, never naman ako nawawala ng pag-asa dyan dahil wala rin bumibitaw sa mga advocates niyan, sa mga communities niyan. At malay ba natin kahit sa loob nitong 19th and 20th Congresses, kahit sa loob ng natitirang taon ng termino ko, ay eh, magkaroon ng milagro at maipasa po natin alang-alang uh, sa ating bayan. Nagsalita na po kayo tungkol sa charter change. Ano po? Tila hindi kayo sa ayon. Pero ngayon ang namumuong proposal, eh, isabay daw ang plebisito. Ibig sabihin, ina nila na papasa yung resolution on charter change, economic charter change, at ay sasabay daw sa May 2025 elections. Ano tingin nyo dito? Posible ba o makagugulo? Makagugulo talaga, Miss Malu. At ang gulo din ng Pagbabago-bago ng posisyon ng Comelec, nung hearings namin, sabi nila, wala ng budget, panahon, uh, human resources o personnel para magsagawa ng uh, plebisito. Ngayon, eto na naman, pwede daw sa midterm elections. E, Ang dami ng mabibigat na desisyong kailangan gawin ng ating mga botante at mamamayan doon. At kahit naman dito sa Senado, I think uh, overstated yung sinabi nila noong una na meron na daw silang 18 votes para aprubahan ang resolution of both houses 6. Dahil hanggang ngayon, batay sa aming political mapping, may malakas na fighting chance kami makabuo ng at least 7 na hihindi dyan. Kaya hindi uh, ko nakikitang papasayan uh, sa Senado. Yung issue po ng constituent assembly, voting as one or hmm. voting separately, ano ba tingin nyo doon? Doon, 100% united ang Senado. Voting separately. Yun okay. po ang tapat sa diwa ng konstitusyon sa ating bicameral uh, uh, legislature sa form of government. At yan ang tapat sa uh, checks and balances sa ating political system. Okay. Sa ngayon po, ang opposition, political opposition na um, maituturing, eh, dadalawang piraso kayo, ano po, ni Senator Coco. Pero na-leverage nale namin. Opo, minority <laughs> <leader> po. Pero <laughs> ah uh, may eleksyon na darating sa Mayo 2025. Uh, sa ngayon ay parang tipong ang political opposition na maituturing eh kayo, pero tila may fraksyon o meron ng uh, wahiwalay na, yung unit team na maituturing. Ano yung namumuo? Third force kayo lalabas? May political opposition na galing tuon sa kabila? Mm -hmm. Third force nga, Miss Malu, dahil sa konteksto ng uh, nga, pag, uh, pag-aaway o pag-iwalay, so uh, lalong mas uh, may espasyo kami magpresenta ng aming platform of governance at uh, para i-argue yung kaso namin na mas kaaya-aya kami mula sa uh, third force o oposisyon o ano man ang itatawag namin sa aming sarili sa susunod na taon yung aking mga susuportahan uh, para sa ating mga mamamayan at botante mas confident kayo that you could swing more votes sa 2025? Malakas ang pag-asa ko, ah uh, Miss Malu, lalo na sa kontekstong ito ng uh, pinagdudusahan ng mga Pilipino sa economic conditions natin. Sino man pong ang binoto sa nakaraang eleksyon, lahat po umaaray dito. At para dito, uh, ang mga hindi na sa administrasyon ay meron po kaming palagay ko mas tamang mga pagsusuri at mas magandang mga proposals na konkretong magwe-work on the ground sa ating okay. mga Pilipinas. Bilang pagwawakas, Senator senatorisa kayo po yata yung pinaka-active ano po at pinaka-busy pagdating sa mga investigasyon, <laughs> pinaka-nilalapitan ng mga testigo na malulungkot ang mga kwento at medyo kontrobersyal. Ano ho sa tingin ninyo ang parang uh, papel ng iba pa senador nakatutulong ba? At para sa inyong sa bahagi niyo naman, di ba kayo napapagod? <laughs> Minsan syempre, lahat tayo napapagod. E eh di natutulog ako sa gabi. Then pagising sa umaga, tuloy na naman. Masaya po ako sa aming minorya ng aking minority leader na si Senator Coco dahil dalawa lang nga kami na leverage po namin para pumosisyon ng malakas sa mga issue tulad ng um, itong charter change, yung uh, paggunita sa Batas Militar, yung Maharlika Fund, yung Confidential and Intelligence Funds, at yung Sugar Fiasco, yung Sugar Smuggling. At uh, yun na nga po, uh, basta't magkakapareho ng advocacies, at marami-rami po yun, nakakabuo po kami ng uh, minority-majority na pagtutulong-tulungan across the divide. So yun naman po yung maganda pa rin sa Senado na... In gayong klaseng institusyon kami na nakakabuo ng ganyang unities sa kabila ng mayat maya may mga sandali talaga kailangan mag-draw the line kami uh, on political lines pero para sa kagalingan ng mga kababaihan at mga bata mga pamilya mga kababayan meron ding maraming pagkakataong ng pagkakaisa all right is it too early to ask you to give your a score ano ba yung performance so far ng BBM admin at ano yung sa tingin ninyong needs improvement na areas? Maraming areas for improvement pa rin. Siguro yung next score ko sa susunod na lang na SONA nila. Tulad <laughs> <laughs> ng unang score ko nung nakaraang SONA nila. All right. Maraming maraming salamat po sa Senator Risa Ontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.